Wow. Nita pa guys. Merong buntot, merong panit no. Guys, yan oh. Sus ikog. Yan oh. Welcome back mga ka-studio. Nandito na tayo ngayon sa Osamis. Yan oh. Tara. Aga kaming mating mga studio. 6 AM pa lang. Mating na yung nasakyan namin na transmission. Dak, yawa. Gusta ba eh? Vlogger. Gusta. Guys, kasama pala natin sila Ben and Yuri dito. Yan, sa Osamis, sa trip na to. Kasi pupuntahan namin si Rickmar. Wata ng manok. Dito na tayo mga studio sa close na. Rockings, Balbakuhan. Yan. Rockings, Balbakuhan. Location mga studio. Nandito sa may City Hall. Sa harap. Nandito yung Rockings, Balbakuhan. Yan. Wow. Nita pa guys. Ilang oras to pinakuluan, boss? 4 to 5 hours. 4 to 5 hours pinakuluan? 4 to 5 hours. Di ano, dugaya na yun. Ilang ganito yung maubos sa isang araw, boss? Ilang kaldero? Mga 2 and 1 half siguro. 2 and 1 half? Okay, kani. Paano mo siya? Paris mo siya. Napagpilain Paris, ani. Kanya, mga 11 siguro. 11, 13. So dami mga studio, yung ganito, maraming laman yan, oh. Tingnan nyo po. Tapos nakaubo sila mga 2 to 3 na ganyan, yung magpartner na mga kaldero ba. Kusog din sila diri. Daming kumakain ba. Udto may kandre, kusog. Malakas pag ano, tanghalian. Magkano sir yung isang order niya sir? 135 ang isang order. 135. Oh. Yeah, good for 1 na sir, good for 2 na. Ako ba, good for to, ako ba, good for 1. Depende sa... Depende sa kadakon mong kaon. Ako ba ini, ba nakasawa ko? Pwede raman o siya, share lang. Gano'n lang sabaw. Okay na, solve na. Duha no? Tingnan nyo po mga studio. Sobrang init pa guys. Pila na mo ka years na rin boss sa Rockings, Balbakuha boss? Sa pagsugod sa kong ginikanan, 1963. 1963? Okay, may pagkaminyo nila na tuiga. Muna nila hindi isugod og hanap buhay. So bali 63 years na mo diri boss. Namaligya sa Rockings, Balbakuha. Oh, 63 na. Biha no? Gaya na gina ito taon na. Dito yung rice sila, ang daming rice sa studio. Salamat. Dito na. Salamat ma'am. Naisili, gusto. Napoy sili eh. Ano sito? Guys, let's go. Ibutang din. Balbakuha oh. Sabaw. So tara mga studio, birahan na to ni. Before tayo kumain, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, sa protection. Amen. Tara, mangauntan nyo. Tingnan nyo po mga studio. So ito yung balbakuha nila, 135 pesos only. Ayan o. Tingnan nyo po, mayroon siyang ikog ni siya. Tapos mayroon kasamang ribs.
mayroong kasamang balat, 135 bro, perti ng sulita ni tingnan nyo po dito sa kabilaw, mayroong ribs, mayroong barang pata ata to siya. Yan sus ka lami ani guys. Pero bago ang lahat guys, mayroong sabaw dito. Dito muna tayo, tikman natin. Ngita pa sabaw. Sabaw pa lang, ulam na mga studio. Nalo dito tayo guys. So ayan mga studio. Yan sus ikog. Yan nyo po guys. Grabe ang lambot mga studio. Kalas kanig bahaw nani wa. O kalas si kanon. Dito tayo sa ribs mga studio. You know? Lambot. Pag pumunta ako ng Osamis mga studio, dumadaan talaga ako dito sa Rockings para kumain ng barbacoa. Kasi yung sabaw na malasa ba. Tapos yung karne, sobrang lambot. Yan Dito tayo na. Ito yung parang tulaan na to ng baka. Yan po. Yes. Grabe kalata. Sulit na ba? Kasi halos lahat ng parts meron sa baka ba, merong kuan, meron dyan tulaan, merong balat, merong ribs, merong ikog. Ribs guys, ribs. Dua ka serves gidakuan ni dali.
First stop pa lang mga studio dito na agad sa Pangmalakasan, Balbacoa. Yes, bull guys, kasi sucks na naman kain. Yes, soup drinks na. Yan sucks, oh. Kain din ng Balbacoa. Ay. Anak ribs na ganahan ni ganan. Mutala na. Mukha eh. Kung sa oras open eh, brete. Start may 8 sa umaga o 8 sa buntag. Yeah, Then close. end may mga 1:30 sa hapon. Daliar din, no? Mahurot naman po. Ah. Kalutan. Daliar din, hurot eh. So, Dili, oh, gamay na dayo. Pasa day. Pasa jo, grabe. Kukoy kay para pahilis, oh. So, pag mapadaan kayo dito sa amin sa studio, puntahan nyo po. Yan, oh. Rookings, Balbacoa. Panalo dito sa studio, sulit na sulit po. Kita-kits sa sunod ng mga food trip. God bless.